Go. Sorry ka pala. Dumating na kami dito sa aming hotel sa Hilton Garden Inn. Thank you so much, Tita Chona, again for this ano ba to? Aming accommodation dito sa Bangkok. And of course, ang aming driver. Second time ko na sa Bangkok and finally may Pinoy na. Yes, may Pinoy na akong contact na driver. Kuya, bigay mo sa akin number mo, ha? Para pagbabalik ako dito. And sa ating mga kababayan dyan sa Pinas, meron tayong Pinoy na pwede ninyong makontak. Ayan. Pag-park mo na pala kasi kasama siya na alam na sa akin na malapit. Sinabi ko din, hindi ba? Di ako. So, eto na ang ating Hilton Garden. Bangkok Silom. Baka may gastos na pa. No. And since alas 2 pa yung check-in namin, dito muna ilalagay yung bagahe. Kahit 1,000 pa. Tapos, makuha namin ulit yun bago yung check-up na so nag-deposit kami ng 4,000 pa. So ngayon, okay na kami lahat-lahat. Thank you so much, Tita Chona. Dito kami ngayon sa Hilton Garden. And thank you so much to our Savior, Beshi. Yes! Team palaging gato. Thank you so much. Actually, magbabayad naman kami dito kasi nandito naman na kami. Pangako naman namin dito. But surprise ko, may chat ko sa akin. Surprise ako sa iyo. Kasi hindi ko na nabasa, di ba kasi kami nagpapit na. Thank you so much, Beshi. Kakain na muna kami kasi 2 p.m. pa yung aming lunch. At nabaho na Anong kanina lunch? namin. 2 p.m. pa yung Mainit na yung ulo namin. So, andyan na yung jowa ko. Pareho kami ang ulo. So, Ayan, passport. kain na muna kami. Ayos naman yung paperwork namin. Thank you so much, Beshi. And thank you so much, Tita Chona. Thank you. Yung maleta dito daw. Dito mag-ilagay yung maleta. We're going to look for a restaurant so we can eat first. Kailangan pala ito tali. Pag sa dito lang dito. Para magkakasama lang siya. Dito yung violet. Yung maliliit sa loob. Parang dito yan sa kanto. Yung jacket mo. Doon na yan sa, sa loob mo yan. Yung malalaki lang yung sa labas. Tali natin. Jacket. Go. So we are here now at the 16th floor. Actually magkakaiba kami ng floors. Ito po yung aming room. Kasama namin si Jana and si Marian Ambiciosa. Ito yung aming... Wow. Oh, diba? Yan na kayo. Kaya mabigit na. Dito na ako sa window. Ang ganda ng corridor natin. Thank you, Tita Chana! Dahil picturean ko lang yung guluhin. Tawag daw mo ng guluhin. So this will be our room for 2 days here in Thailand. Diyan na silang dalawa. Doon ako sa... Parang ano yun? Folding bed. Parang hospital bed. Wow! May food. Kahit wala tayong pambili. Wow, may display sila. Diyan ang mamili dyan ko. Pang post. O, kasama natin yung cameraman. So, yun ang kagandahan. Kapag siya kasama natin, Pagod napipotoshoot ako. So, since ayaw niya, ayan, magkusa na lang tayo. Ito, ay, may social yung tubig. Di ba dun sa ano nila? Sparkling water. Sa ano kasi sa Hong Kong, nakalata. Ngayon naman is nakabote. Picture daw tayo. Baka magalit yung photographer. Ayan. So, ito na yung ating tubig. May picture yun. Ah! So, sino sa atin? Tatlo to. So, meron siyang bubble gum for safety purposes. So, siya may soft drinks. Ito na, ano to?
Walking cabinet? Pintuan ng restroom. Ito yung cabinet. Tapos pwede ka pala mag-plancha dito ng buhok ko. May plancha ng ano. Pampabuhay ng hair. At syempre, importante sa lahat, ang CR. Ay, social. Tita Chona, thank you so much. Kuya Joren, Ate Q, thank you so much for this. Makakaligo ka, Marian. Ay, hindi pa rin. Ay, hindi ba? Hindi pa rin. Nakahiwalay yung pupuan. May sakit ka pala. At social yung CR, may telepono. Bakit kaya? Emergency purposes? Kailangan ba picturean pati CR? Tatawagan. Tatawagan mo Yung kapag bawal. wala kang tabo, wala kang pangugas. Yan. Ang social. Yung iba. Sorry ka pala. Social, no? Pwede rin yung ganito pala, oh. Hala! Social, may ball. Diba? Kaya alam mo lang tayo ilalagay siya rin. Ay, wala. Isa lang pala siya. So, eto na. Sino dito, Marian? Tsaka maganda, oh, tanong natin yung ano. Tanong natin yung labas. Oh. Dito ka para makita mo sila. Wala kang takot sa heights? Wala. Ay, talaga? Sana all. Ako nanginginig eh. Yan o. Ang ganda, no? Para kaming... Ay, parang Cebu, oh. May tulay din doon na kagaya nung sa Cebu at sa Hong Kong. Parang San Juanico Bridge. Diba? Oh. Social. Ang ganda. In fairness. Sana all. Philippines, ah. Ganda. Grabe. Mamaya tingnan natin yung ibang kwarto ng mga Bex. Puntahan natin sila. 10 ano sila? 10-1-3. Huh? 10-1-3. Dito ang 1013, oh. Feeling ko parehas tayo ng kwarto. Dito. 1013 daw sila. Ate Sergeant! Maleta dyan. dire. Di kailangan pa siya i-open mga dito di ay sa labi para sa akin sa dire. Ay, kanta. Nara ka malintahan kasi balik natin yung Apat nga talaga. Puso po, di ba? Apat talaga. Kaya lang di sila pumayag. Ito lang breakdown. So ito lang floor. 12. Wala yung kanya dito? Ako na balikan. Ako balikan sila. Amin na, buhatin ko na. Hindi, Ayun yung may damit plastic niya. naman eh. Ayun na dyan na muna. Kulang ko muna. Ha? 1209. 1209? Mm-mm. 12th floor, 1209. Ano ba gymnast ma? Ba't ayaw mo pa kasing kunin? Marami yung kasi yan. Oh, nakawagdala. Di man mo magamit sad. Pwede mo na diya kay balik ka po nato pag sulod man gyapon pag uli nato. Hindi ang style dapat ito kasi hindi na siya tinanggal sa maleta kay mura mangyapon doon siya. Di ang ako mong is madungagan ang ako kay gamay ra kay ang kilo sa ako. Makuwangan ba? Mao gani. Pagkato takang berenda. Yung labahan, hiniwalay mo ba yung labahan, yung malinis? Ipon na lahat. Di na di naman Ha? ang gabiton. Hindi. Yung mga hindi marumi kasi nahalo. Di ko ano ko. Lagi ko. Oh, pa. Sige. Ha? Tapos babalik ka na naman din sa sakit ka ulit. Di man nadaghan kana la akong giseparate kana naman siya nakatungtong hawi sama. Sige lang. Ito lang 'yon. Para hindi ka magpabalik-balik na akit baba ba? Ito sa'yo ba ito lahat? Oo. Parang, Wala na ibang gamit sa... ayan yung plastic ba? Ayun, dilagay ko ng chinilas. Pero okay din naman dyan. Dito na. Ibalik ka na. Ah, sige na, dito. Diba ba? Punta kami sa kwarto nila Brenda kasi nandun yung maleta niya. Sige na, dito. Inapi. Gilain. Naglain ko kaya para dalitso na ko ilis. Ako rin, naka-ready na.
Pagod na si Bakang. Ako rin, Melmar, nandyan ako sa pwesto na yan. Ako sabi ko dito ako dahil pag may magtotoo ako si yung Taga-bukas. 10:13. Okay. Ah, halit ka na. Distress na po siya, hinahanap niya yung kanyang bagay. Kasi po yung bagay niya, pinalaman doon sa malaking maleta from Hong Kong. Ay, 12th floor? Right, 12th floor. 1209, dito. Dito natin sa Labrenta. Ayun na. Bukas na. Unsa mo nga room? Unsa na siya? Hapong-hapong. Kahit damit niya. Wala. Ingwan mo nila. Nagkajut lang ako. Ah, si Bating. Sa inyo si Bating? O hindi. Ba't nga Hindi ko nga alam kung anong room Asa nila. na ifer ko? Wala sa akin. Ah, sa Teria. Hinahanap ko sa date, hindi sumasagot. Saan sila nga room? Well, hindi ko alam. Si Argel. 10th floor, 1013. Ay, 10th floor sila? Kami 16. Ako bitaw. 12, Ano? 12, 10. Yung akala mong room niyo. Nang kumatok ako dyan sa kabila. Tang-ina niya. Sino? Sino yun? Chinese. Ah? Chinese. Asa si Brenda? Ang nag-CR. Si ah? Wala nang iba dyan, Bron. Nandito na lahat, Bron. Tayo magkakahilera pala ng room. At 12, 10 si Kuan. Argel. Hindi sumasagot sila Rhea tsaka si Bating. Ito kanila to? Oh, 12, 10. Oh. Ngayon naman, mapunta naman ako sa kwarto nila Rhea at ni Bating. Since dalawa silang girls, sila magkasama sa room. Puntahan natin sila. So thank you so much Tito Chana for arranging our accommodation dito sa Thailand. Thank you so much. So this is Hilton Hotel. Na dapat yun din yung tutuloyan namin sa Hong Kong, yung Hilton. Kaya lang, the problem is, makahanapan na kami ng visa kasi China na pala siya. So dito na sila, Bating. Chinelas mo. Ay, dyan na. Tulog. Oh, sige na. Good night. Tutulog muna sila. Kami dito kami sa 1613. Isang floor lang kami. Hinatid ko lang yung chinelas ni Bating. Ayun. Okay na yung gamit mo? Asa na siya? Bumalik ulit. So that's all for now. Dito kami mag-stay ngayon for 2 days sa Hilton dito sa Bangkok, Thailand. Thank you so much for watching, mga moms.